Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin. Ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si General Emilio Aguinaldo? Si Emilio Fami Aguinaldo ang una't huling Pangulo ng unang Republika ng Pilipinas. Ipinanganak si Aguinaldo sa Kawit, Cavite noong ika-26 ng Marso 1869 kina Carlos Aguinaldo at Trinidad Fami. May kabuhayan ang pamilya niya, ngunit tumigil sa pag-aaral si Aguinaldo noong nasa ikatlong taon ng segunda ensenyansa at tumulong sa negosyo ng mga magulang. Noong 1875, nahalal siya ng Kawit na kapitan munisipal, ang binagong tawag sa Gobernador Silio o puno ng bayan sa ilalim ng Batas Mora. Ikinasal din siya kay Hilaria del Rosario. Nang mabalitaan ang katipunan, nagpunta siya ng Maynila at nanumpang kasapi. Pagsiklab ng himagsikang taong 1876, nakilala siya sa mga matagumpay na labanan sa Cavite. Nang magkaroon ng halalan sa Tijeros noong ika-22 ng Marso 1877, siya ang nahalal na Pangulo ng binagong pamahalaang mapanghimagsik. Inilipat niya ang himpilan ng pamahalaang mapanghimagsik sa Biak na Bato, San Miguel de Bayumo, Bulacan. Doon din siya lumagda sa kasunduan, ang kasunduang Biak na Bato, noong ika-14 hanggang ika-15 ng Disyembre 1877, na pansamantalang nagtigil sa himagsikang habang kusa siyang nadistyero sa Hong Kong kasama ang iba pang lider revolusyonaryo. Pagkaraan ng ilang buwan, bumalik si Aguinaldo sa Pilipinas. Ipinahayag ang kasarinlan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo 1878 mula sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite, at sinimulan ang ikalawang yugto ng himagsikang Pilipino noong ika-23 ng Enero 1879. Formal na ipinahayag ang unang Republika ng Pilipinas sa Malolos, Bulacan. Halos kasunod nito ang pagsiklab din ng digmaang Pilipino-Amerikano noong Pebrero 1879, na nauwi sa pagpurong ng hukbong Pilipino pahilagang Luzon. Nadakip si Aguinaldo sa Palanan, Isabela noong ika-23 ng Marso 1901 at tuluyang bumagsak ang Republikang Malolos. Nabiyudo siya noong 1921 at pinakasalan si Hilaria Agoncillo noong 1930. Kumandidato siyang Pangulo ng pamahalaang Commonwealth, ngunit tinalo ni Manuel L. Quezon. Namatay siya noong ika-6 ng Pebrero 1964, ngunit naabutan pa niyang ipinahayag ni Pangulong Diosdado P. Macapagal ang ika-12 ng Hunyo bilang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas.
Mga katropa, tandaan, sino si General Emilio Aguinaldo? Ang una't huling Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas at siya rin ang naglipat ng himpilan ng pamahalang mapanghimagsik sa biyak na bato. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos! Bum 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 bum